Hello, magandang umaga mga kababayan. Sisimulan na naman natin ang ating menu. Special Pancit Canton with Teriyaki. Ito na po ang mga ingredients. Kalahating kilong Pancit Canton, Chicken Teriyaki, Squid Ball, and Tempura. Mantika, soy sauce, oyster sauce, black pepper, at ito pong chicken cubes. Dito naman po tayo sa vegetable, isang white onion, isang garlic, isang red onion, chicharo, dalawa pong bell pepper, at ito pong Baguio beans, Napa cabbage, kalahating cabbage, broccoli, CauliFlower, and kalahati pong Chayote, kinchay, cilantro, onion string, carrots, and young corn. Yan po ang ating mga ingredient paggawa ng espesyal na Pancit Canton. Simulan na po natin ang mga vegetable. Chayote. Kalahating cabbage po. Carrots po, carrots. Broccoli. Napa cabbage. CauliFlower po ang sunod. Baguio beans. Chicharo. Young corn, bell pepper, white onion, red onion, garlic, onion string, cilantro. Hihiwain na po natin ang tempura. Hahatiin natin sa dalawa. O, simulan na po natin ng pag-fried. Mantika na po ang ating ilagay. Unahin po natin squid ball. Ito na po, isusunod natin tempura.
Magigisa na po tayo ng ating vegetable. Maglalagay po tayo ng mantika. Kunting mantika. 3 kutsara lang o. Garlic. Red onion. Ito pong white onion. Optional. Carrots po, carrots. Chayote. Black pepper. Soy sauce. Chicken Teriyaki. Oyster sauce. Lalagay na po natin ang mga additional na vegetable. Baguio beans. Chicharo. Young corn. Broccoli. CauliFlower. Cabbage. Napa cabbage. Bell pepper. Bell pepper. Cilantro. Onion string. Ilalagay na po natin ang squid ball. At saka po itong tempura. Ito na po, ilalagay na natin ang chicken stock. Ilalagay na po natin ang chicken cubes. Ilalagay na po natin ang pancit canton. Kalahating kilo.
pancit guisado with chicken teriyaki. Asan yung chicken teriyaki? Wow! Ito yung chicken teriyaki. Pancit chicken teriyaki. Naka-play na. Ay, may broccoli yan. May broccoli na may maraming vegetables. Wow! Crab! Boy! Okay na ako. Okay. Sabahan na. Sarap talaga ito. Sirat sa... Tempura. Tempura. Broccoli. Ito yung squid balls. Opa. Hi! Hindi pala tayo nag-hi. Hi, hi mga mukbangers! Naalala ko ng lalawa. Broccoli. Broccoli favorite. Favorite. I love carrot. Malapit mahulog. Oo. Tempura. Thank you for watching. Click ay Subscribe. Thumbnail. Thumbnail. Thumbnail.